music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito.
Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hello mga ka-Rangers! Ito na naman ang Freedom Friday ng Morning Balitaktakan. At Irish, good morning sa iyo. Ito ang pares na swak sa inyong umagahan. Ito ang tambalang pares. Irish, good morning. Good morning mga ka-Rangers. Nako, isang maganda at makulay na Friday morning po sa ating lahat. Nako, magsigising na po tayo at kumain ng mga almusal at makakasama niyo po kami ngayon para maghatid ng mga good vibes at balita sa inyong araw. Oo naman, at ngayong Freedom Friday, alam natin ang kalayaan na ay malaki parte para sa atin dahil kaya natin ma-express ang gusto nating gawin, gusto nating sabihin, at lalo na, nalalapit na ang syempre, eleksyon ng 2022. Ang kalayaan natin bumoto at ipakita kung sino dapat talaga ibigay natin at maipunta sa trono ng pamamahala. Di ba, Irish? Yes, tama partner, at hindi lang pagdating sa politika at sa eleksyon ang makasaysayan itong word na freedom, but also itong word na freedom o kalayaan ay very essential or vital sa buhay natin. Let's free ourselves from worries, anxieties, di ba partner? Lalo ngayon ang daming tao ang mga nagwo-worry sa mga nangyayari. Hindi nila alam kung uusad pa ba tayo o kung hanggang kailan ba tayo ganito. Pero mga ka-Rangers, kapit lang po tayo at palayain natin ang mga sarili natin sa mga bad vibes na umiikot sa ating paligid. Yes naman. Oo, at kapag sinabi kasi nating freedom, meron din tayong limitasyon. Kailangan din natin makita kung ano yung kalayaan na dapat nating maipakita din at yung gagawin natin para sa ating bayan, sa mga ating kaibigan, yung hindi makakatapak sa kanilang dignidad, kasiyahan at kanilang buhay. Tima Irish? Tama partner ka, kalakip nga ng kalayaan ay yung word na responsibilidad. May responsibility po tayo para maging mabuti at tignan na hindi tayo nakakasagabal or nakakaagrabyado ng ibang tao sa paggamit natin ng ating kalayaan. Yes naman. At ngayon nga, patungkol nga rito sa ating Freedom Friday ay makakasama natin ang one of the pinasikat na Pangasinense content creator at talagang tinaguri ang pinakamataray na tindera sa social media at kung paano siya at nagkaroon ng journey patungkol dito sa kanyang freedom of expression at ano yung mga ginagawa niya at mga ginagawa niyang nagpapasaya sa ating mga ka-Rangers. Irish? Yes, ito yung mga kwento na alam ko magpapasaya sa inyo mga kaparish at mga ka-Rangers. Kaya hintayin po natin ang ating guest maya-maya lamang. Oo, at ito pa dagdag pa sa freedom, nandun yan, nabanggit nga natin ang eleksyon at makakasama ulit natin ang ating energetic na attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan na talagang bigay todo kapag Biyernes. Nandiyan na makaalaman na patungkol sa edukasyon, sa voters ed, sa eleksyon, kung sino dapat ang ipunta natin sa trono ng pamamahala at iba't ibang pangkaso na bibigay sa atin ng mga learnings at insights patungkol sa batas. Di ba, Irish? Yes, nako, itong napaka-energetic at all-out nating guest na si attorney. Antabayanan rin po natin yan para malaman po natin kung ano yung mga do's and don'ts kumbaga pagdating natin sa nalalapit na eleksyon. Ayun, at mga ka-Rangers, marami pa tayong pag-uusapan dahil ito ang tambalang pares na swak sa inyong umagahan. Ito ang Morning Balitaktakan!
wow, dahil ito na ang Freedom Friday. Bigay todo na natin yan kahit patapos na ang linggo. Lagi kong sinasabi, ibibigay namin ang mga arangkada, makaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. Ako, si Papa P, ang magpapainit sa inyong umaga. At ito, ang aking virtual na makasama si Irish. Irish? At ako naman po mga ka-Rangers, ang inyong kaparish, Irish Kawili mula dito sa Pangasinan. Ayun, at talagang hanggang sa ang sulok ng Pangasinan ay pupuntahan ni Irish para bigyan tayo ng update. Tama, Irish? Susugurin natin ang mga yan. Oo. At syempre, kailangan pa rin nating sumunod sa mga protocols at ingat-ingat pa rin tayo. At Irish, may mga update naman tayo patungkol sa mga kaganapan laban sa COVID-19 dyan sa Pangasinan, specifically sa Dagupan. Yes, bigyan naman natin ng update itong mga Dagupenos natin na nakatutok dito sa Morning Balitaktakan partner. Yes. As of September 15, 2021, 9 p.m. nga, nakakalungkot na balita na umabot na po sa 1,000 ang bilang ng active cases dito sa Dagupan City. Ito po ay matapos magtala ng 97 new COVID-19 cases ang Dagupan City, kung saan 40 naman po dito ang nadagdag sa recovery. So, may isa po tayong naitalang namatay, kaya ang total number ng cases na po ng Dagupan City simula nung nag-umpisa ang pandemic ay 3,868. Plus, meron din po tayong nadagdag na 8 pang Delta variant, na-confirm po ito mula sa Philippine Genome Center. Na-receive po ng Dagupan City ang letter na 8 nga po sa mga nag-positive noong August pa ay mga Delta variant cases. So, ito nga Dagupan City ay malakas na yung hinala nila last month pa lang na meron na umiikot na ang Delta variant cases because ito lang yun ang isa sa mga nakikita nilang dahilan kung bakit mabilis yung pagtaas ng kaso dito sa Dagupan City. Kaya pinapayuhan po ang lahat ng Dagupenos, hindi lamang mga Dagupenos, kundi lahat po ng mga tao sa buong mundo na sumunod po tayo sa minimum public health standards at also maging maingat po tayo at maging responsable. At dagdag natin dyan, partner, itong market disinfection na nagaganap dito sa Dagupan City. So, tuwing Thursday, partner, meron po tayong market disinfection sa mga public markets ng lungsod ng Dagupan. So, kahapon nga, inikot ng CDRRMO at City Government ng Dagupan itong market area natin, public markets dito sa Dagupan City para i-disinfect. So, sarado po ang ating public market tuwing Huwebes. At ang market hours naman po natin, araw-araw, except Thursday, ay mula 4 a.m. hanggang 8 p.m. Maliban po ito sa araw ng Huwebes kung saan nagaganap po ang ating disinfection. Yes, oo naman, Irish. Talagang umaarangkada pa rin ang ating mga opisyales dyan sa Dagupan, Pangasinan para lumaban sa ating hinarap na pandemya. At nabanggit mo nga, may banta at pausbong na ang Delta variant at talagang kinalulungkot talaga natin na meron ng ganitong mga variant na patuloy na nagpapahirap sa atin lalo na ngayong pandemya, Irish. Dito nga sa Cordillera, talagang di na natin maiiwasan. Lagi kong nasabi kanina hanggang nung Lunes pa, tuloy-tuloy na higit 200 ng kaso ng COVID-19 ang umaapaw at nag-uusbong sa ating bilang ng mga kaso dito sa Cordillera. At ayon nga sa ating update for our Cordilleran COVID-19 status, at as of September 16 at 5 p.m. ay talagang nagkaroon na po tayo ng 262 cases na bago that day at nagkaroon ng total na 2,616 active cases at malaki na ito para sa mga kaso dito sa Cordillera at talagang nakakakaba at kailangan na talaga natin magdoble ingat at sumunod. Ayon nga kay Dr. Panes, kailangan din talaga natin na magkapit-bisig hindi lang sa mga workplaces kundi bigyan ng disiplina ang ating mga miyembro ng pamilya na hindi na dapat lumabas kung hindi naman na kailangan or hindi essential yung bibilhin or gagawin. Ayan. At eto nga, meron po tayong 3 namatay kahapon, Thursday. At
patuloy naman pa rin ang pagbibigay ng serbisyo ng ating frontliners and having our new 167 new recoveries at nadagdag ito sa 17,707 na recovery dito sa Cordillera. At ito nga, kaugnay nga dito, ay nagkaroon din po tayo patuloy na meron po tayong total areas on lockdown, 64, at 43 naman ang barangay na nasa lockdown. At meron po tayong isa na nasa lockdown order ngayon ay nasa Chrome Street ng Upper Quezon Hill at nalift naman ang tatlong streets or purok dito sa Purok 15 Agro Road at Purok 27 ng Irisan at sa ating Purok Pidawan ng Laluwakan proper. At ito, makikita nyo naman sa ating screen ang mga existing lockdown order at kitang-kita nyo naman punong-puno ang mga lockdown areas na patuloy pa rin na nag-exist for kailangan nating labanan ito. Kaya mga ka-rangers, please, ingat-ingat po tayo at wag na po tayong lumabas at bigyan natin ng tulong din ang ating mga frontliners sa pamamagitan ng paggamit ng face mask, face shield, social distancing at wag na pong lumabas para hindi na po tayo maging, alam mo yun, taga-kuha ng virus or, di ba po, Irish? Oo, partner na ako. Kung hindi po importante or hindi naman kailangan talaga na or need talaga na lumabas po tayo, ay wag na po tayong lalabas para maiwasan na po natin. Ito na po kumbaga yung pinakatulong na natin sa ating mga frontliners at sa ating community para hindi na po dumami pa yung kaso. Kasi itong mga frontliners natin, partner, di ba, pagod na sila and kahit na pagod sila, patuloy pa rin silang lumalaban, patuloy pa rin silang nagbibigay serbisyo para mapagaling itong mga kababayan natin na mga nag-positive. Kaya sana po, hindi na po tayo dumagdag pa sa mga suliranin na kinaharap ng ating community. Oo naman. At Irish, dyan sa Dagupan ba, anong mga ginagawa din natin hakbang, lalo na mga SK kabataan natin? Yes, patuloy yung information drive nila, partner. Nakafocus sila sa mga barangay nila para maiwasan yung mga paglalabas, lalo na yung mga bata. Hindi natin maiwasan kasi nga community, very community, di ba? Mga neighborhood na nandyan. Iniiwasan nila yung mga paglalabas pa. So, they keep on doing information drive and also yung mga assistance na binibigay sa mga COVID positive or mga naka-quarantine or isolate sa kanilang mga bahay. At ito na nga, bigyan naman natin ng mga good news ang ating mga ka-rangers dahil sa kabila ng ganitong hinaharap nating pandemya at lalo na yung banta ng Delta variant ay pausbong na, ay bigyan naman natin ng good vibes ang ating mga taga-Ilocanos at mga karatig na probinsya nito sa La Union, San Fernando, La Union, dahil may maagang pamasko hatid ng Robinson's Place, La Union ang ngayong darating na September 19. It's a virtual event na kung saan marami exciting prizes at ito pa, mga kilala at talagang energetic artist ang ating matutunghayan. Nandyan ang ating Her Majesty Ma Salvador at comedian actress na si Kakay Bautista at di rin papahuli ang ating host na si Sir Kiko Villalba at Angelica Maglantok. Ayan, di ba? Nakaka-excite yan kahit nood-nood na at i-share mo na yan, Irish, dyan sa Dagupan. Yes, kaya yung mga nakatutok sa atin ngayon na huwag po nating palampasin ito sa September 19 ang maagang pamaskong hatid ng Robinson's Place, La Union. At ito na nga, at Irish, excited ka na ba? Dahil ngayong Freedom Friday, saktong-sakto ang ating guest talakayan dahil pag-uusapan natin ang pag-express ng iyong sarili through content. Diba, Irish? Yes, excited na akong makilala at matunghayan ng mga ka-arrangers natin, mga ka-parish natin, ang pinakamasungit at nakakalokang tindera sa social media. Nako, paalam ko, very good vibes ang hatid nitong guest natin for today.
At ito na, hindi na natin patatagalin pa dahil narito na at makakausap natin at magbibigay ng good vibes ngayong Freedom Friday at ang ngayong morning balitaktakan. Let's welcome Sir Bernie Batten, ang pinakamataray na tindera sa social media at ang Panginsinense content creator na pausbong at bumibida. Hello po, good morning. Hello po, isang nakakalokang Friday morning po sa inyong lahat. So ako po si Bernie Bati na taga Natividad, Pangasinan. Good morning po, Papa P. Good morning, Miss Irish. At good morning po sa lahat po ng mga nakatutok po ngayong umaga. Ayun, at talagang Yes, thankful Noah. kami. Oo, at dahil kahit umagang-umaga, gumising at sumabay po kayo sa ating almusal with our Maka Rangers. At bagong lahat, Yes, naman. belated happy birthday, Sir Yes, Bernie. belated happy birthday, Sir Bernie Batin. Thank you so much sa pagbati sa akin sa aking kaarawan, o diba? So September 14 po yung birthday ko. Wow, pero hindi mukhang kuha na 18th birthday pa lang, Sir Bernie. Opo. Yes. Sir Bernie, may gusto mo muna kayo pasalamatan kasi maraming bumate. Nakita ko nga sa stories mo at mga sa iyong page, maraming bumate sa iyong kaarawan. Yes po. Una-una po sa lahat, nais ko munang pasalamatan po ang Diyos may kapal dahil siya po ang nagbigay po sa akin ng panibagong taon para mamuhay muli dito sa ating mundo. At pangalawa po sa aking pamilya. Pangatlo po sa aking mga followers and supporters na patuloy po na sumusuporta po sa akin simula po noon hanggang ngayon. At patuloy po na sumusuporta po sa akin. At sa lahat po ng aking mga kaibigan na lagi pong nandiyan para ako po ay suportahan at gabayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nagbigay po ng mga birthday greetings po, thank you so much. Ayun, talagang nasa limelight si Sir Bernie. Sir Bernie, ang unang tanong, paano ka nagsimula at nakilala bilang pinakamataray na tindera sa social media? At paano ka nahikaya? Ayan. So, kwento ko lang po noon. Opo. Nagsimula po ako mag-vlog January 2020. Pero yung content ko po sa tindahan ay nagsimula lang po yan noong October 2020. So, before po kasi iba-ibang mga content po yung ginagawa ko noon hanggang sa napag-isipan ko na parang ano pa ba yung mga content na pwede ko pang gawin hanggang sa ayun na nga po, sabi ko, why not gawin kong content ko yung sa tindahan naman po. Total may tindahan naman po kami. Tapos, ang first upload ko po noon is sa TikTok, hindi ko po alam na magwa-viral po yung content po na yon. Hanggang sa sabi ko, ay baka parang nagkataon lang po na nag-trending. Tapos sabi ko, try ko nga pong ulitin ulit yung content sa tindahan. Hanggang sa ayun na nga po, pag nagbabasa po ako ng mga comments na talagang ang gaganda ng mga feedback, ang daming nakaka-relate, ang daming natutuwa, at ang daming sumusubaybay. Kaya simula po noon, talagang pinanindigan ko na yung pagiging nakakaloka at pinakamasungit na tindera sa social media. Wow, at talagang hindi natin namamalayan dahil sa yung tindahan na yon, doon nagsimula at doon nabuo ang karakter ng pinakamataray na tindera sa social media. At we're very thankful at blessed, syempre, dahil lalo na ngayong pandemya, no? Ganitong mga glimpse of happiness ang naidudulot mo para sa ating mga ka-Rangers at mga manunood. Sir Bernie, ano naman yung reaction mo na malugod na tinanggap ng netizens at mga ka-Rangers natin at mga manunood ang iyong mga content? Ayun, Papa P, sobrang nakakatuwa at talaga nga namang nagagalak kasi ako. Siyempre, hindi ko po inasahan na sa pamamagitan po ng mga itong simpleng vlogs ay ang laki pa ng impact sa milyong-milyong mga tao. Kaya pag nagbabasa po ako ng mga comments, mga feedbacks, talagang ang daming nakaka-relate, ang daming natutuwa. Kaya sobrang saya ko po kasi yun lang po talaga yung main goal ko po talaga is yung makapagpasaya ng maraming tao. At yun na nga po, natutupad na nga po yun dahil po sa mga pinagagawa kong mga content sa tindahan nga po. Yes naman. At nakita ko, habang sinabi mo yung goal mo, parang yun yung calling mo as nandito na gusto mong ipakita sa ating mga ka-Rangers. Di ba, Irish? Yes, nako, Ano po yun, sir? napaka-important.
Yes, Sir Bernie, malaking bagay yung binibigay mong happiness ngayon kasi napaka-trying times ang kinaharap natin. So ang tanong ko, Sir Bernie, saan ka humuhugot ng inspirasyon para magtuloy-tuloy sa pagpapasaya sa ating mga viewers? Ayun na nga po, dahil nga po may mga taong umaasa pa rin po sa akin na mapasaya nga po sila. Sabi ko nga po noon, no, sabi ko Miss Irish, no, na hanggat may isang taong natutuwa at natatawa sa aking pinaggagawang mga ganitong content, ay hindi po talaga ako titigil. Kasi hindi po natin alam yung impact ng ating pagpapasaya sa ibang tao. Kaya sobrang masaya nga po ako kasi natutuwa pa rin po sila hanggang ngayon sa mga pinagagawa kong mga ganitong mga content sa tindahan. Kaya ayun po, ipagpapatuloy ko po na magpasaya po sa inyong lahat. Kasi we deserve to be happy, lalong-lalo na po ngayong panahon po ng pandemic. Kailangan po maging masaya lang po tayo, tumawa lang po tayo ng tumawa. Di po ba? Yes naman. Yes, malaking Tama bagay yun. yung ginagawa ni Sir Bernie sa ating mga viewers. And Sir Bernie, idagdag ko lang, no, yung mga viewers natin kasi akala nila minsan yung mga nagpapasaya sa kanila palagi lang masaya at tumatawa. Ikaw ba, was there ever a time na feeling mo pagod ka na or nai-stress ka rin tapos nawalan ka na ng gana mag-vlog? Naku, Miss Irish, sa totoo kasi niyan, ilang buwan din po akong nagpahinga sa pagbablog noong last year. Gawa nga rin po ng tawag dito. May mga pagkakataon kasi na parang sabi ko parang nakakapagod din mag-vlog, yung mga ganun. Pero noong mga panahong ang dami-dami ko na napapasayang mga tao, doon po kasi ako lalong ginaganahan na ipagpatuloy po yung aking pagpapasaya sa maraming tao. Kaya sabi ko nga po noon na parang pag nagbabasa nga po ako ng mga comments na parang namimiss na yung mga vlogs ko. Kaya sabi ko, sige, ipagpapatuloy pa rin po natin gumawa ng mga ganitong content na sobrang entertaining. Kasi di ba, ang sarap mamuhay na magaan lang sa buhay, ang sarap mamuhay na masaya lang, ang sarap mamuhay na nakangiti tayo. Kaya ayun po, dahil po sa mga magagandang feedback po ng mga tao, ay talagang ipagpapatuloy at pinagpapatuloy ko pa rin po ang pagbablog. Ayun po. Ayun. Irish, napakaganda ng mga sinasabi at napapangin natin kay Sir Bernie. Sir Bernie, ang tanong ko naman, bago ka naging kilalang mataray na tindera ng social media, sino si Sir Bernie bago lahat ng ito? Sino si Sir Bernie Batet? Ayun po, dati po akong OFW, Papa P. Tapos, nung simula nga po, nung ako po ay for good na dito sa Pilipinas, isa po akong nagtatrabaho ko bilang isang event host. Tapos, before talaga, ang pangarap po talaga, sabi ko, nung nag-event host po ako, nag-iipon po ako ng for business po. Ang gusto ko talagang business nga po is catering services. Hanggang sa yun na nga po, sabi ko po nung kasagsagan ng pandemic, sabi ko, parang gusto kong mag-vlog, pero hindi ko po talaga inasahan po noon na mag-boom yung vlogging career ko nga po. Kasi ang gusto ko lang po noon kasi parang wala na akong magawa sa buhay. Kaya sabi ko, why not mag-vlog po ako? Hanggang sa ayun na nga po, biglang dumating yung time na ang dami ng nakasubaybay. So nakakatuwa talaga na talagang sa unexpected ways po, talagang unti-unting natutupad yung mga pinapangarap ko sa buhay na makapagpasaya ng maraming tao. Yes, oo naman. At Sir Bernie, dahil dito nagkaroon ng tulay para magkaroon ka ng yung first movie appearance, tama? Ikwento naman natin Yes. yung mga kaganapan na yan. Ayun po, dahil nga po sa aking pagbablog ay napansin po ako ng isang direktor. Yun na nga po yung director po ng aking first movie appearance po na Ayuda Babes, na kung saan sila na rin po yung aking naging manager ngayon. Kaya sobrang nakakatuwa lang po kasi may mga taong nagtitiwala po sa akin na sabi nga nila parang kahit pa paano magaling daw ako umacting. O di ba kasi first movie appearance ko po ito, ina-appreciate na po agad nung production team yung aking acting skills. Acting skills. Kaya ayun po, hanggang sa natuwa nga po sila. Tapos ayun po, sabi nga po nila na parang kung gusto ko nga daw po magkaroon ng exclusive contract with them, hindi na po ako nagdalawang isip. Kasi nga po yung director po dito, si Direk Jobintan, ay isang napakagaling at award-winning director po. Kaya masasabi ko sa sarili ko na I'm in good hands nga po.
Tama naman at talagang hintay namin yan ang iyong susunod na pelikula. At syempre, marami pang mga projects. Sir Bernie, ano naman ang iyong mensahe sa ating mga manonood na patuloy na gusto din magkaroon ng mga ganitong vlog or maging content creator? Ayun po, sa mga aspiring po nating mga content creators, unang-una lang po na gagawin ay dapat wag po nating iisipin na gagawa po tayo ng mga wag nating papasukin ang pagva-vlog dahil nga po sa pera lamang po, kundi dapat pinasok natin ito para dapat meron tayong goal meron tayong purpose. Meron tayong purpose bakit natin pinapasok itong mga ganitong sitwasyon. So kasi ako po, ang purpose ko is to entertain ang makapagpasaya ng maraming tao. Kaya dahil napapasaya po natin ang maraming tao at natutupad nga natin yung ating purpose, nakakatuwa at sobrang thankful po sa lahat ng mga tao na gusto rin pong, kasi ang dami pong nagme-message po sa akin, Papa P, na parang paano ba maging vlogger, paano ba maging Bernie, paano ba maging sikat, or paano ba makilala sa larangan ng pagbablog. Sabi ko, dapat unang-una lang talaga is dapat masaya ka sa ginagawa mo. Yun po yung number one. At pangalawa po, dapat po magtiwala ka sa sarili mo at magtiwala ka sa Diyos na hindi po lahat ng bagay ay nakukuha natin sa panandalian lamang. Kasi may mga pagkakataon talaga na minsan mahirap, pero dapat wag susuko. Yes. So, ayun. Tama naman. Tumpak ka doon, Sir Bernie. Sinabi mo na dapat masaya ka doon sa ginagawa mo, dapat mahal mo yung ginagawa mo dahil kahit anong pagod, kung mahal mo isang bagay, mananatili ka. Hugot pala ako sa pagmamahal. Sir Bernie? Diba, Papa P? Irish, ikaw naman. Anong mga nahugot mo dyan, no? Oo, tama si Sir Bernie, partner. At yung sinabi mo rin, partner, yung konting hugot mo, nakaka-relate tayo dyan because tama nga naman na sa una dapat talagang masaya lang tayo sa ginagawa natin at magtiwala tayo na kahit hindi man tayo nandun pa sa rurok ng talagang tagumpay or yung rurok talaga ng fame na tinatawag or sinasabi natin. Pero as long as guided tayo na masaya tayo, inspired tayo na magpasaya lamang sa ating mga viewers, everything else will follow. Di ba, Sir Bernie? Yes, tama po, Miss Iris. Very true po yung sinabi niyo talaga. Kailangan talaga maging tawag dito, maging masaya ka sa ginagawa mo. At ayun, darating ang right time na matutupad yung ating mga pangarap. Di po ba? Kasi mas maganda kasi na pinaghihirapan din po natin yung tagumpay na natatamo po natin. Tama yon. Tama yon, tumpak. Sir Bernie, dahil sa sinabi mo, dapat pinaghihirapan yung tagumpay, yung victory or yung inaasam nating goal sa buhay. At walang shortcuts sa ating journey sa pagtahak ng goal. At Sir Bernie, ang daming mga viewers na talagang umaapaw. At ito, bumabati sila. Yes naman, Bernie Batten, galing kay John Rentabor. At ito, umarangkada din ating web skill. Ayan, sabi niya, ang masungit na tindera. Ayan, ang ganda daw. Ayan, hello po sa inyo. Ayan, maraming salamat sa suporta nyo kay Sir Bernie Batten. Yes. Sir Bernie, ano naman mga gusto nyong i-promote pa at mga nag-inspire sa inyo at pwede natin pasalamatan at i-acknowledge na? Ayan, so unang-una po, nais ko munang pasalamatan po ang aking mga followers and supporters nga po na lagi pong nandiyan pa rin po para ako po ay suportahan, para ako po ay talaga namang i-appreciate po yung mga patuloy po na natutuwa, natatawa at nakaka-appreciate po ng aking mga videos. Maraming salamat po at abangan nyo din po ang aking upcoming na song. May song ako. Mag-recording po ako ng isang kanta. Opo, magre-record po ako ng isang kanta. So under Saranggola Media Productions po yan. So abangan niyo po yan. Ang first ever kanta ko po. Hindi po ako singer pero kakanta po ako para po sa ating mga followers and supporters. And ayun din po, may gagawin din po kaming movie. Kasama po ako sa isang movie para po sa Metro Manila Film Fest. And ayun po, sobrang nakakatuwa kasi kahit paano ay may mga ganap pa rin po tayo. Di po ba? Sa kabila po ng pandemic. Oo, alam mo, Irish, tumaas yung balahibo ko dahil alam mo yung mga ganitong humble na
kakilala natin at ngayon na proud na Pangasinense ay patuloy pa rin na nag-inspire at nag-motivate sa ating mga ka-Rangers. Lalo na ngayong pandemya, kailangan natin ng mga ganitong content na magbibigay sa atin ng ngiti at glimpse of hope. At Sir Bernie, maraming salamat po. Ayan, maraming salamat din po Papa P and kay Bish Iris sa pag-imbita po sa akin ngayong umaga. Kaya ayun po, magsuportahan lang po tayo lagi, maging masaya lang po tayo sa araw-araw, kahit ano bang problema ang ating pinagdadaanan, matuto pa rin tayo magpasalamat po sa Diyos, matuto po tayo maging masaya sa kabila po ng mga pandemyang ating nararanasan ngayon. Oo naman, at talagang Irish, wow, ang ating guest talakayan talaga ngayon ay binigyan tayo ng kalayaan or freedom to express yung mga gusto nating gawin at magbigay ng kasiyahan sa ating mga ka-Rangers ngayong pandemya. Irish, alam mo ba, ang dami palang pwede nating gawin na lalo na ngayong pandemya. It will give us innovative, creative way para ma-express nating sarili. Di ba, Irish? Yes, nagbigay daan nga rin itong pandemic, di ba partner, para makilala pa natin yung sarili natin, kung ano ba talaga yung gusto natin at yung purpose, kumbaga, ng ating pagkatao. And of course, sa kwento ni Sir Bernie, nakita natin na as long as masaya lang tayo sa ginagawa natin at alam nating walang ibang driving force, hindi driving force yung pera na kikitain or anuman, ang driving force natin ay yung inspiration na mapasaya natin yung mga viewers natin at mga followers natin. Ito kasi yung pinakamasaya at pinakamasarap na feeling ng pag-share ng ating talent. Yeah. Yes naman. At ito nga, may kaugnay akong quote na dala na patungkol nga dito sa ating napag-usapan. At ito, ang sabi ng ating quote ng ating guest talakayan is, "The secret of happiness is freedom, and the secret to freedom is courage." So nakita natin kay Sir Bernie yung ganitong paraan na talagang yung sikreto talaga ng tunay kaligayahan, yung kaya mong maibigay at maipakita kung sino ka talaga. Ayan, di ba Irish? Yes, partner, na ako, mag-uumpisa talaga lahat po ito sa courage na ipagpatuloy or magsimula kasi ito yung pinakamahirap na partner sa ating progress, di ba? Yung pagsisimula natin. Lahat yan mahirap at parang blurry sa una, pero kapag nagtuloy-tuloy po natin ang ating pagsusumikap, makikita po natin yung true happiness at ito yung secret, kumbaga, ng success ng mga tao. Oo naman, at tumpak na tumpak yan at isa na namang guest talakayan ang nagbigay sa atin ng panibagong glimpse of hope at kasiyahan. At wag na kayong bibitaw at lilipat. At sabi nga ni Sir Bernie, support lang. At ito ang pares na swak sa inyong amagahan. Ito ang tambalang pares ng morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!
nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Baguio nagkukumahog na makahanap ng karagdagang isolation facility. Nagbabalita si Charles Nicolimon. Isa sa pinakamalaking isolation facility sa lungsod ng Baguio ang Santo Niño Hospital. Pero dahil sa pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa lungsod, halos mapuno na. Materials in terms of oxygen, gamot, I think we have it. But in terms of isolation facilities, we are now at the brim. Malapit na ho tayo mapuno. Unless na bababa ho ang kaso natin, yung ating kaso will be less than sana the number of recoveries we can cope up. Pero hindi yan ang nangyayari ngayon. Ang nangyayari ngayon, mas marami ang kaso, lesser ang recovery, nadadagdagan yung ating mga pasyente. No, so, I think, Michelle, ilan na lang ba ang bakante natin sa teachers camp? As of yesterday po, according to the report of Dr. Alice, we only have 79 beds available in teachers camp and 7 in Santo Niño. That was yesterday po. Hindi pa po nasama doon yung mga to be admitted for that period of time. Yes, and to add to that, Gab and John, Ayon kay Dr. William Occidental ng Santo Niño Hospital, mula sa mga symptomatic hanggang mild, mga moderate at severe cases na lang ang kanilang tinatanggap. Ang Santo Niño Hospital ngayon, nagbago na tayo ng tinatanggap dyan. No? Ang mild to asymptomatic na pasyente, no? Usually nire-refer na namin yan sa teachers camp. Okay? Ngayon, ang tinatanggap na lang ng Santo Niño, karamihan, will be moderate to severe cases. Okay? Tapos lahat ng step down na pasyente from the different hospital, SLU, Pines, BG, Notre, BMC, no? At yung mga ibang other hospital, kung kaya pa namin tanggapin, yun ang tinatanggap namin. Sa araw-araw na 200 kasong na itatala ng lungsod, nahihirapan na silang tumanggap pa ng mga pasyente. May plano namang palawakin ang bed capacity ng pagamutan, pero baka matagalan pa ito. Ang permit natin at yung capacity natin is 350, no? Out of these 350 cases na meron tayo, pinipilit nating meron tayong future expansion na it's being taken care of by our CTAD and DPWH, another 150, no? Hopefully by December siguro, kung matutuloy yung andyan na yung budget, andyan na yung design, hopefully maayos kagad ng CTAD. Kaya naman, nagkukumahog na ang pamalang lungsod na makahanap ng mga isolation facilities para sa inaasahan pang karagdagang mga pasyente. Pero kahit may mga karagdagang mga pasilidad, nagkukulang na din ang mga medical frontliners na aasikaso sa mga pasyente. Sad to say, kulang na rin. Pagod na rin. Normally a person works 8 hours a day. And if you work standing up, being stressed with all these patients at your side, left and right, na-stress ka. But they have to extend their work hours to 12 to 16. Yan ang nangyayari sa atin. Kasi dahil sa kakulangan sa personnel. Noong isang araw, I think our executive, through the help of our local finance committee, is hiring around 30 nurses. I think na-deploy na natin around 20. No? So ito, continuous tayo. No? Pero regarding your question, sapat ba? Kulang na. Kulang na at pagod na rin. No? Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Frontliners sinusuong ang mahabang lakaran para makapagbigay serbisyo sa liblib na lugar. Iyan ang kwento na ating ibibida. Higit 1.5 oras ang lakaran sa gilid ng kabundukan, madulas at maputik na daanan, ilan lang yan sa mga hamong hindi inurungan ng mga frontliner mula sa San Nicolas, Pangasinan para makapagbigay serbisyo sa kanilang mga kababayan na nasa liblib na lugar.
Kasi Barangay Fianza is one of the GIDA ng San Nicolas. Ang accessibility kasi ng health nila is parang low or mababa. Kaya kami na mismo ang pumupunta roon para naman po maibigay yung tamang serbisyo po ng health po. Ang naturang team ay binubuo ng 4 na nurse mula sa DOH, 3 nurse mula sa deployment program at 1 mula sa Rural Health MPP ng bayan. Dahil sa pagkakawang gawa ng mga frontliner, nasa 50 ang nabakunahan ng free flu vaccine sa Barangay Fianza na kabilang sa mga mahihirap at liblib na barangay ng bayan. Nagtanda kami ng free flu vaccine para sa exclusive for senior citizens. And then, nagbigay rin po kami ng mga 4 molecules, yung mga maintenance drugs, tsaka regular immunization para sa mga bata. And then, as well as nagbigay rin kami ng family planning. Para sa kanila, wala raw katumbas ang sayang dulot ng makapaghatid ng serbisyo sa mga hikahos na kababayan. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Isang pulis ipinagdiwang ang kanyang kaarawan sa pamamagitan ng pagbabahagi ng pagtulong sa mga nangangailangan. Ang kwento ihahatid ni John Rentabor. Isang pulis ngayon ang hinahangaan sa social media dahil pinagdiwang niya ang kanyang kaarawan sa pamamagitan ng barangayanihan. Siya si Police Executive Master Sergeant Brian Bacowaden ng Bisao Municipal Police Station. Piniling ipagdiwang ni Bacowaden ang kanyang kaarawan sa pamamagitan ng pamimigay ng tulong at outreach activity kay Jerry Macario, 19 years old, taga Sitio Tantanap, Barangay Agawa, Bisao Mountain Province na may kapansanan. Ang Macario family ay isa sa mga adopted families ng Bisao Police Station mula noong magsimula ang Adopt a Family program ng PNP noong nakaraang taon. Bilang parte ng barangayanihan activity, personal na binisita ng mga pulis si Jerry upang kumustahin ang kanyang kalusugan. Nakatanggap din ng vitamins at grocery pack si Jerry galing kay Bacowaden. John Rentabor para sa Luzon Headlines. Mga lolo at lola na palaboy magkakaroon na ng masisilungan. Alamin sa kwento ni Kristen Tirado. Opisyal nang binuksan ang Balye Puso, ang kauna-unahang city-operated home for the aged sa Angeles, Pampanga. Ang Balye Puso ay para sa mga homeless senior citizen. Ipinatayo ito upang masiguro na walang mga senior citizen ang pakalat-kalat sa mga kalsada at upang hindi na rin kailanganing dalhin ang mga rescued senior citizen sa ibang pasilidad. Brief background of the Balye Puso. It was established as a solution to the difficulties in referrals to existing home for the aged and limited bed capacity. And this facility was established to ensure that no senior citizen will stay on the streets. Ang Balye Puso ay may 8 to 12 bed capacity para sa mga female senior citizens. Kompleto na ang pasilidad. Mayroon itong receiving area, recreational area, mess hall at kitchen. Naka-install din ang complete television set upang magsilbing libangan ng mga senior citizen. Handog din para sa kanila ang mga damit, hygiene kits at mga bitamina. Magtatalaga rin ng mga doktor mula sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center para sa regular check-up ng mga lola. Ang city nutritionist naman ang bahala sa kanilang meal plan. May nakatalagaring mga social worker at additional house parent mula sa CSWD upang maalagaan ang mga senior citizen. Plano ng lokal na pamahalaan na magpatayo pa ng karagdagang pasilidad na kayang tumanggap ng hanggang 40 individual. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rnjluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza. At ako naman po si Irish Kawili. Para sa Morning Balita. Hear the music.
Baguio Country Club. The first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau!
Nagbabalik ang Pares na swak sa inyong umagahan itong Tambalang Pares. Ako pa rin si Papa P at kasama ko si Irish Kawili. Irish? Hello, kami pa rin po ang kasama niyo mga ka-Orangers ngayong umaga. Kaya wala pa rin lipatan ito, partner. At ngayon nga, may makakasama tayo. Napaka-energetic na attorney. Di ba, partner? Oo naman, natin ngayon ng Freedom Friday, talagang bibigyan tayo ng kalayaan para magkaroon tayo ng kaalaman sa mga ganitong mga kaso. Sa pagsa-substitute, oo, tingnan natin yan kung anong kaganapan dyan, di ba Irish? Yes, partner. Kaya mga ka-Orangers, tutok po tayo dito sa ating segment ngayon para alam po natin kung ano yung mga gagawin natin pagdating ng eleksyon. Oo naman, at ito na ang ating energetic attorney Elenita Julia Tabangan Kapuyan, our Sese Provincial Election Supervisor 3. Good morning! Good morning, Tambalang Parish. Good morning po sa lahat ng nakikinig. Siyempre, as usual, good morning po sa lahat ng nasa Comelec Compound. Si Senior Roger, si Judil, si Pete, si Raymond, si Jeremy. And good morning to my friend Judel. Good morning to CJ De Guzman. Good morning to Attorney Tabangin, my mama. Hi, ma. Good morning to my husband, Lieutenant Colonel Kapuyan. Good morning to yung magigiting nating election officers, the acting election officer of Kabayan, si Judy Ann Albon, and then the election officer of Sablan, si Jeff Rubino. Hi, Jeff! Good morning! Good morning po sa lahat. Yes, good morning! Wow! Yes naman! Good ang morning! Yes, oo. At ngayon nga, alam mo Irish, pag-uusapan natin nga ang salitang substitute at kailan to substitute or not to substitute ang isang politiko or tatakbo or may gustong mapuntahan na posisyon sa ating trono ng pamamahala. At ngayon, ibibigay na natin ang ating limelight sa ating attorney Elenita. Attorney? Yes, okay, tuloy na natin. Pag sinabi po natin sa ating first slide, to substitute or not to substitute. So yung ating substitute is the one who replaces the person who will withdraw. Tatlo yun Withdraw, dies, or disqualified. Tatlo yun. Kailan yun? Kailan mangyayari? So tignan natin sa mga kasong i-discuss natin. Pagka nag-substitute tayo, for example, we are substituting a person who died, for example, tayo yung vote nung taong yan will go to you. So, the vote of the substituted will go to the substitute. Yan yung basic principle dyan. Pero we will not be discussing yung, kailan yun, the independent candidate cannot be substituted, yung mga ganyang mga provisions of law. Dito tayo sa mas mahirap na mga kaso. Yes. So, dito lang yan sa Regional News Group Luzon sa Election Day segment. Naman. Okay. At attorney, di ba, meron tayong 6 na kaso ng mga ganitong to substitute or not to substitute, di ba, attorney? At 2 dito ang titingnan natin, di ba, kung merong itong paraan para pwedeng maging legal, di ba? Yes, okay. So tignan natin yung next slide na po tayo. Yes, ang first slide natin. Sir, attorney is si Paredes versus Comelec at noong May 31, 1953. Yan ay maaga yan. Yes naman. Hindi pa pinanganak ang karamihan sa atin. Okay, etong si Mr. Crisologo Paredes, facts nito briefly. Siya ay nag-file meron siyang friend na nag-file ng COC. Okay, on the last day for filing of COCs. And then ang ginawa niya is sinubstitute niya agad. Kasi nag-withdraw naman yung friend niyang yon on the last day in the afternoon. Tingnan niyo kung gaano kabilis magbago ang isip ng isang kandidato. Nung last day, nag-file siya ng COC and in the afternoon, nag-withdraw. So, agad-agad, sinubstitute siya nung taong yan, yung si Mr. Paredes. Pwede ba yun? Is that allowed? The answer is no. Basic. You can only substitute pag lampas na ng filing of COCs. Siyempre, hindi naman pwedeng mag-substitute ka ng hindi pa natapos. For example, si Papa Paul, mag-file siya ng COC niya ng October 1, which is allowed. Tapos nag-withdraw siya nung hapon. Isa-substitute na siya ni Miss Sheky. Hindi naman pwede because the period within which you can file a substitution has not yet
arrived. Hindi pa dumating yung panahong yun. You have to file under Section 77 of the Omnibus Election Code after. And nakalagay doon, sa after ka magpa-file ng substitution mo, hindi before. Kaya you can simply file a COC na sarili mo. Yan ang kasong yan. So, it's very basic. You have to file your substitute COC after the last day for filing of COCs. Kasi nga, you are replacing a person who dies, who withdraws, or who is disqualified. Yun Okay. yung mga tatlo lang na kailangan. Yes, natin yan yung tatlong isa-isip. isa-substitute. Oo. Yes. At ito nga, ang favorite ko na isa sa mga kaso din, si Tagolino versus HRET. Tama po ba, Attorney? Yes, that's the next case. Etong si Mr. Tagolino, ito yung, kung maalala nyo, ilang beses nating diniscuss yan dito. So that is about si Richard Gomez filing a COC for congressman doon po sa Leyte. But yung kalaban niya came to know about it na hindi siya resident pala ng Ormoc City. Resident daw siya sa Green Hills at napatunayan yun. So ang final was a petition to deny due course certificate of candidacy on the ground of manifest misrepresentation on the face of the document or instrument citing residence. At true enough, na-disqualify siya. So ang nangyari, yung pagka na-disqualify ang isang tao or candidate by reason of Section 78 of the Omnibus Election Code, always remember, dear candidates, na you cannot, you are considered not a candidate at all, as if you have not filed a COC, because that COC is void. Okay? Yan ang effect niyan. So, the question is, pwede bang mag-substitute si Lucy Torres Gomez sa kanya na talagang ginawa nila sa kasong ito? Well, inaccept yung kanyang COC, but in the end, na-disqualify din. Because the COC na final ni Richard Gomez is not valid. Ngayon, if you look at the poisonous tree doctrine na ang bunga, 'di ba? Ang bunga ng magbubunga ba ang puno ng mabuti kung mabuti ang puno? Magbubunga ba siya ng mabuti? Syempre. Yan, void yung COC, so wala ring bungang mabuti ang ibubunga niya. So void ang substitution because void din yung COC. As if there is no COC at all. So yung substitution yan is void. Yes, pwede siyang ma-substitute kung sakali sanang maayos yung COC. Tama, Attorney? Kung valid ang COC, pwedeng i-substitute. Yes. Ayun, na mga ka-Rangers, ayan ang ating Tagolino versus HRET. At ngayon nga, dumako naman tayo sa October 9, 2012, nasa kung saan it is our Talaga versus Comelec naman. Eto namang si Talaga versus Comelec. Etong si Mr. Talaga filed a COC. Pero alam niyang 3-termer siya. So, yung kalaban, nag-file na siya ng petition to deny due course certificate of candidacy on the ground of manifest misrepresentation on the face of the document or instrument, citing 3-termer. Ngayon, kung wala namang naka-cite kasi doon sa certificate of candidacy na wala namang nakalagay, I'm not a 3-termer. Hindi. Ang nakalagay doon, I am eligible to run for office. Doon na yun tatama. Which means that there is a misrepresentation on the part of the candidate na sinusulat niya doon na ano siya qualified. Pero yung pala hindi kasi 3-termer siya. Kaya that is a misrepresentation. So ang nangyari, nag-issue ang Comelec ng resolution denying yung kanyang COC because 3-termer na siya. Pero before it becomes final, nag-file siya ng motion for reconsideration. But biglang nagbagong isip nila. So ang nangyari, winidraw niya yung kanyang motion for reconsideration and allowed yung kanyang wife na mag-substitute. So sinubstitute na siya ng wife niya. Eventually, nanalo pa nga yung wife. Kasi yung votes ay mas mataas kaysa yung sa kalaban. However, inopose na ito. So the question is, valid ba yung kanyang substitution? Okay, the answer is no. Why? Because naging final na yung kanyang disqualification under Section 78 of the Omnibus Election Code. And the treatment na sa ganyan is as if there is no candidate at all and the COC is void. So, since the COC is void, it also follows that the substitution is void. And kahit na proclaim ka, it is also void. Poisonous tree doctrine.
Ayun. At ito nga, attorney, di ba nakita natin, 3 kaso pa lang yan. Nakita natin, ito yung mga kaso na hindi na pwedeng i-substitute. Tama. Yes. Tingnan natin tong pang-apat kung pwede na at lulusot na. Ito ang Federico versus Comelec. Ayan, si Federico versus Comelec naman. So, ito yung facts niyan. Si Mr. Federico, dito muna tayo. Yes. Mag-asawa. Si Edna at saka yung kanyang husband. The husband is a gubernatorial candidate. So, sa mas mataas siya. Pero parehong area. And then, the wife, Mrs. Edna, siya yung tumakbong mayor. Okay? And then, ang nangyari, nag-file na sila ng COC, nag-lapse na yung period within which to file COC. Ang nangyari, namatay itong husband, the one running for gubernatorial position because parang may heart ailment ata. So, yun po yung nangyari. He passed away. Ang Mrs. si Edna, siya ang nag-substitute. So, necessarily, dahil siya yung nag-substitute, nag-withdraw muna siya doon sa kanyang mayoralty candidacy. Kasi, di ba, tumakbo siya for mayor. Ang husband ang tumakbong governor. Husband dies, she substitutes, but she has to withdraw yung mayoralty position, yung kanyang finailan. So, okay yung kanyang substitution sa una. Pero, binalak din pala siyang i-substitute. So, si Federico na ngayon ang nag-substitute kay Edna. Question, valid ba yung dalawang substitution na yun? So, let us look at yung kay Edna substituting husband after the lapse of the period within which pwedeng magkaroon ng substitution. Pwede namang i-substitute niya yan because of death at saka o kaya na-disqualify. Pero kapag you are withdrawing, pwede ka lang mag-substitute within the period. And the period provided for was December 14 nung time na yon, yung deadline. Ngayon sa atin ngayon for 2022 elections, ang deadline natin is November 15. So, pwede kang mag-substitute due to withdrawal kapag ka on or before November 15, 2021. So, yan yung period na allowed tayo. Ngayon, yung sa kanila, yung kay Edna, sinubstitute niya yung kanyang husband, pwede yon, valid, because it's because of death. Okay? But, yung kay Federico substituting Edna because of withdrawal after the period within which pwedeng mag-nominate ang political party, hindi na pwede. So it's not allowed. So substitution is void. Valid yung kay Edna for husband, but yung kay Federico for Edna is void because nag-lapse na yung period within which makapag-nominate yung political party ng candidate nila to substitute a person who withdrew. O bakit naman may deadline na sineset ang Comelec na ganyan? Tulad sa atin, November 15 ang ating deadline. Because yung pangalan niya pwede pang i-type sa ballot. Pwede pang ipalitan. Yan yung ating rule. Ngayon, paano kung death naman yan? Tulad nung nangyari kay Edna with husband. Pwede yun, lalo na kung yung wife ang papalit because the person who must substitute a person who dies or who becomes disqualified after yung period within which the political parties can make a nomination, pwede yan pagka relative ang papalit and he or she bears the same surname under 10717 of the Comelec resolution. Ayun. At nabanggit nga natin tong 4 na kaso ng Nila Paredes, Federico Tagolino. At talaga, hindi to nakalusot, di ba, attorney, sa substitution. Oh, yes. At tingnan natin tong 2 kaso na natitira kung kaya pa ba ng mga ganitong kaso for substitution. Di ba, Irish? Oo, kamustahin natin itong kaso ng Luna versus Comelec. Tanungin natin sa attorney, makakalusot ba itong Luna versus Comelec noong April 24, 2007? Okay, so ito ang facts natin dyan sa Luna versus Comelec. Si Hans Luna, actually sa Abrato, which we discussed last meeting, si Hans Luna is underage for vice mayor. So, realizing that, he withdrew at pinalitan siya ng kanyang ate. So, ate ang tumakbo for him. Ang nangyari, question ito ng Comelec,
at walang final na kahit anong kaso. Kahit disqualification or petition to deny due course under Section 78 of the Omnibus Election Code. Nag-decide na lang ang COMELEC na disqualified siya because underage siya. And under Section 78 daw, he cited a misrepresentation sa kanyang COC. Wala ngang na-file. So, ang nangyari dyan, na-admonish ang COMELEC na hindi pwede yun because there must be a hearing first in division before mag-end bank resolution sila. Kung merong motion for reconsideration or the required numbers ng commissioners cannot be obtained. Yan yung ruling doon. So, pwedeng mag-substitute yung ate niya sa kanya. Hindi void yung kanyang candidacy. Kasi wala namang declaration under Section 78 of the Omnibus Election Code na disqualified si Hans Roger. Therefore, pwede siyang isubstitute kasi disqualified siya. Ito na po yung isang instance na sinasabi natin that a person can be substituted for any cause. Yan na yung pwedeng isubstitute. Okay? So, that substitution is allowed. At sabi mo nga, attorney, kapatid, pwede pala, no? Oo, pwedeng kapatid because they bear the same surname. Even if lumampas na yung period within which pwede kang i-nominate ng political party. Yes, kapatid, asawa, anak. Tama, attorney? Who bears the same surname. Basta Of course, yung bata must be of age. Yes naman, oo naman, attorney. At ayan, at ano pa bang mga nandyan na kaso ang hawak mo at Irish na pwedeng makalusot sa substitution? Yes, 5 down. May isa pa po tayong natitirang kaso, attorney. Ito po yung noong December 2, 2014. Ito po yung kaso ng Serafica versus COMELEC. So, nakalusot po ba yung substitution na kaso nito? Oh yes, nakalusot yan. Wow. Similarly, tulad din yan kay Luna versus COMELEC. Etong si Serafica, meron kasi siyang anak. Ang pangalan ng anak niya is Beverly. This daughter, si Beverly, she ran for councilor in a city. Sa ano ata yun, Tagig ata yun, kung di ako nagkakamali. Then, 23 years old kasi ang nakalagay sa charter nila that you will be qualified to run for councilor. But she was only 20 years old that time. So, realizing this also, na-realize niya before nagkaroon ng clarificatory hearing with the COMELEC. Na-realize niya na, disqualified pala ako. So, nag-withdraw na siya agad. Substituted by the mother. Ang mother is the Olivia Serafica. Yun ang pumalit sa kanya. Ngayon, the COMELEC ngayon ruled na your certificate of candidacy is denied and because hindi naman valid yung COC ni Beverly, ganun din tulad nung sinabi sa the earlier case ng Luna. Hindi naman valid yan because underage siya. So it proceeds from that na hindi rin valid yung iyong COC. Yun ang sinabi. But ang sabi ng Supreme Court, hindi dapat dire-diretso na pupunta ang COMELEC na mag-decide en banc. There must be a hearing doon po sa division. Yan yung lesson natin last meeting. So if it involves election contests, which is in the exercise of quasi-judicial function, it must be in division where there is a hearing and the parties are afforded the opportunity to be heard for due process. Yan yun. Before magpunta tayo ng en banc. If there is a motion for reconsideration or the numbers ng commissioners cannot be obtained sa voting. So yan yung nangyari. And then, ang sinabi dyan, pwedeng substitute si Beverly by the mother, Olivia Serafica, because yan yung disqualification na sinasabing for any cause can be substituted. Yun. Yung hindi pwedeng i-substitute, yung under, ma-disqualify ka under Section 78 of the Omnibus Election Code, which is a petition to deny due course certificate of candidacy on the ground of manifest misrepresentation on the face of the document or instrument citing age, residence, citizenship, not a natural born citizen of the Philippines, 3-termer. Yung mga yan, pag yan ang lumabas at na-disqualify kayo, yan ang hindi pwedeng i-substitute. Okay? Pero kapag ka death naman, pwede namang i-substitute yan hanggang midday of election day kahit lumampas pa yung period within which pwede kayong i-nominate ng political party. Basta, yung
yung tinutukoy natin na withdrawal must be pagka may political party ka within the period. Yon. Pero kapag ka death yan, tapos after the period, doon sa pwede kang i-nominate ng political party, kailangan yung kandidatong yan must be a relative who bears the same surname. Okay, yan yung ating guidelines dyan. Pero yung pag binasa nyo yung resolution ng COMELEC at saka Omnibus Election Code, hindi yan lalabas. Kaya dito lang nyo malalaman yan sa RNG. So meron tayong guidelines na nakalagay sa next slide. Ang guidelines natin ay narito for our take note, no? At talaga magbibigay sa atin ng kaalaman. Yan. You must substitute after the period of filing of the COC. Oh, yan. You must substitute after the filing of the period. Hindi ka magsa-substitute before. So, kailangan after. Kaya ka nga nagsa-substitute. Yes. So, katulad dito ni Paredes versus ang COMELEC, basis no? natin dyan is Paredes versus COMELEC in Section 77 of the Omnibus Election Code. Yes. Yes. At ito pa, yung pangalawa Pointer natin. number 2. Yes, pointer number 2 natin. You cannot substitute somebody who is disqualified by final judgment under Section 78 of the OEC. Oh, the Omnibus Election Code. Yan yung binabanggit kong petition to deny due course. Hindi mo pwedeng i-substitute yan yung candidate na disqualified dyan by final judgment kung yan na ang lumabas. Why? Because under Section 78, it is as though you have not filed a COC at all. So, non-existent yung COC mo. If there is a COC, it is void. So, it proceeds na kung void ang iyong sinasubstitute, void din yung substitution mo, at pag na-proclaim ka, void pa rin ang proclamation. So, fruit of the poisonous tree doctrine. Ang basihan mo dyan is Tagulino. And then you have yung yung kanina, Federico. Yes. And then talaga. Ayun, oo. Yan Yun yung yung sa ating pangalawang point natin. At Irish, sa pangatlo naman, anong natin? Take note para sa mga qualification para ma-substitute ang isang posisyon. Yes, yung pangatlong pointer nga natin, partner, ito yung you cannot substitute a person who has withdrawn when the period to substitute him or her has already lapsed. Ito yung kaso ni Federico versus COMELEC. Oo, yan yun. Yan yung kaso ng Federico versus COMELEC. Pag nag-withdraw, pag withdrawal ang isa-substitute nyo, yung taong nag-withdraw ang isa-substitute nyo, you cannot substitute that person kung nag-lapse na yung period within which you are allowed to substitute. In this case, sa 2022 May 9 elections natin, that's November 15, 2021. Hindi na pwede pag beyond that. Kasi yan yung period within which we can replace yung name nung nag-withdraw doon sa name ng magsasubstitute sa ballots. Yan po yung reason kung bakit. At ito arangkadahin naman natin sa pang-apat na take note natin. Ito ang persons who have withdrawn may be validly substituted. Ito ang basehan natin kay Luna versus COMELEC at Serafica versus COMELEC. Oh, yung dalawang kaso niya, Luna versus COMELEC and Serafica versus COMELEC, pwede ang i-substitute kasi yan po yung sinasabi sa law na you can be substituted for any cause. Okay? So the next question is, pwede bang i-substitute yung taong namatay? Pwede, kahit midday ng election day. If the death occurs the day before election day and even if until midday of election day, pwede. Yung substitute can file a COC before the Board of Election Inspectors, yung mga teacher na nagpapa-administer ng botohan, or the Provincial Election Supervisor, as the case may be, kung saan sila magfa-file, para i-substitute yung taong namatay. Pwede. But the person who must substitute must be a person who is a relative who bears the same surname under 10717 COMELEC resolution. Ayun, at talagang malaking bagay na dapat alam natin itong mga to. At ito na ang ating Elenitas Note. Ang ating Elenitas Note for today. So meron tayong quote of the day. I hope lahat po ng kandidatong nakinig ngayon, you do not just simply substitute whenever you want to substitute. At saka meron pang isa, bago natin basahin yung quote of the day. Merong style itong mga kandidato natin na hindi sila magpa-file ng COC agad. So, hintayin pang mag-lapse yung period. They will allow a relative or any person na beloved nila
who will file a COC within the period. And then, pag nagbago na yung isip noon, o kaya, o sinasadya talaga, magfa-file sila sa ano talaga, sa within the period before November 15. Bakit? Meron kasing iba na ayaw pang mag-retire. Pwede ka naman nang mag-retire, 1 week before ka na lang, pwede ka nang mag-retire. O hindi mo pa gustong mag-retire. Kasi ang effect niyan, if a government employee who files a COC, ang effect niyan is ipso facto resign. So, hindi ka na makakabalik doon sa trabaho mo. Pero kapag ka-elective yan, you are not deemed resigned. Parang barangay captain, magpa-file ka for councilor. Diba? Hindi ka naman deemed resigned kasi that's a political position. And then, pag natalo ka, babalik ka na naman sa pagiging kapitan. That's allowed. Kasi political position. Pero pag government position, even if you are employed in government-owned or controlled corporations, you are deemed ipso facto resigned kapag nag-file ka ng COC mo. So, ang ginagawa nitong mga kandidatong ito, ipapa-file muna nila within the period, yung mga anak nila, yung mga relatives, saka sila, magsaserve muna sila sa government, saka sila magpa-file, magsa-substitute na sila ngayon ng kanilang anak. Nangyayari yan all the time. Ngayon, baka tanungin niyo sa akin yung tungkol kay President Duterte. Paano bang nangyari doon? Yes. Ang nangyari kasi doon sa kay President Duterte, meron siyang ka-party who filed for president. And then, for the position of president. Tapos may nakasulat doon na I am filing for president. Tapos may box doon na nilagay niya Mayor of Pasay City. Yun yung nakalagay. So parang may konting typographical error or clerical error na nangyari. Tapos, after the period, sinubstitute na siya ni President natin. Okay? So, ang question is, valid ba yun? Tinanggap naman ng COMELEC Law Department yung kanyang COC, which is ministerial duty under Section 76 of the Omnibus Election Code. However, sa aking take dyan, as a lawyer as a lawyer, ordinary lawyer, I am not bound hindi ko dinadamay ang COMELEC dito. Yung pagtanggap nila ng COC na may patent defect doon sa nakalagay na nakikita, which is a patent defect doon po sa COC mismo, dapat pinakorek nila yun. Kasi ang nakalagay, running for mayor in Pasay City, dapat pinakorek nila na talagang President of the Republic of the Philippines. Kasi that is not bound by your ministerial duty to accept. You are only bound by your ministerial duty to accept if complete and regular ang COC upon its face. So there are no patent defects, meaning perfect yan sa form, as to matters of form. Pero since may depekto yan as to matter of form, yung pagkasulat which has a typographical error, may discretion na ang COMELEC ngayon to refuse and to require them to correct it. Yun dapat. So, para wala nang problemang ganun. So, ang nangyari doon sa kasong yun, pumunta sa NBank yan, nanalo naman po yun, 6-1. Only one commissioner dissented. Lahat nag-approve naman nung kanyang COC to substitute. So, kaya he was allowed to run for president at nanalo naman po siya. Yan yung nangyari doon. But, kung ako lang ang tatanungin dyan, dapat kinorek ng COMELEC yun before they accepted it para walang ka-question. Because we are given discretion when it comes to matters of form. But if it is yung perfect, there are no patent defects, then we are not allowed to go beyond the four corners of the instrument and question the intrinsic validity of that instrument, including the qualifications of the person who is running. Hindi namin hawak yan. But we are bound by our ministerial duty under Section 76 of the Omnibus Election Code. Yan ang resulta niyan. So we go to I hope marami kayong natutunan, dear candidates. You do not just substitute because you want to substitute. Yes, at dito na sa Ang ating quote of the day. note natin, ayan, quote of the day natin, keep on looking for that chance, no matter how slim, no matter how evasive. If you finally get it, after much time and much patience, it means that you have succeeded. Wow! Yan, ang Elenita's notes. Only on election day, RNG Luzon. Yes, naman. At attorney, thank you for having ganitong mga kalayaan namin para magkaroon ng kaalaman patungkol sa ating substitution, sa mga ganitong political law natin at mga
dapat natin malaman sa voters education, election at marami pang iba. Attorney, may mga promote pa natin? Opo, meron tayong last day ng registration natin is September 30, 2021, Baguio City. Nandun sila sa SM Baguio. Yung pong filing ng certificates of candidacy, ang Baguio po sa Convention Center. Sa province po, dito sa Benguet, dito po sa Comelec Compound. So that's October 1 to 8 already, 8 to 5. Yes. Huwag niyong kakalimutan at ang advice ko lang po sa lahat ng mga kandidato, mag-decide na kayo agad kung anong dapat niyong gawin. Mahirap po yung magulo ang isip. Yes naman. At ayan, at abangan natin yan at magparehistro na po mga Rangers. At magpasalamat naman tayo sa NJCP, Mr. RTGM Builders, Baguio Country Club, Layman Hotel, Loves Cafe, Lorma Medical Center, May Manok, Sangyup, Pocha, Irish, ano pa ba? Thank you rin sa Studio Coffee, Wala Nang Aw sa Pau, Kati Alice, Amyanan Balita at Pines Estate Gaming Corporation. Yes naman, at isa na namang araw ang natapos at isang linggo na punong-puno ng mga kaganapan at balita at inspiring stories ang binigay namin sa inyo. Ito ang pares na swak sa inyo umaga. Ito ang tambalang pares ng Morning Balitaktakan!